Matapos niyang mapakawala ng lahat ng insektong kanyang dala, mabilisan naman niyang sinugod ang isang gabunan at kasabay nito ang kanyang pagbali sa leeg ng nilalang nang walang pag-aalinlangan. Sa pagbagsak ng bangkay ng matanda sa lupa, agad namang nagsipulasan ang apat pa nitong mga kasama, tangan-tangan ang mga karne nilang nilalantakan. Dahil sa mga nangyari, bahagya namang naguluhan ng mga aswang, gawa ng hindi nila inaasahan na merong isang batang babaeng maglalakas ng loob na sugurin ang kanilang pinagpupugaran. Sa pagsilay ng apat na gabunan sa isa nilang kasamang binawian ng buhay, dahan-dahan naman nilang nilapitan si Tia Buling upang ito ay kausapin. Baliwalang yung paghihigante, Buling. Dahil bata ka pa, bibigyan ka namin ng pagkakataong mamuhay ng normal. Umalis ka na sa lugar na ito at kakalimutan namin ang iyong ginawa. Wala kaming hinahabol na anuman sa iyo, sapagkat ang kasalanan ng ama mo kailan may hindi mo maaaring manahin. Wika ng isang gabunan. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, bigla naman siyang napangiti na para bang isang biro lamang para sa kanya ang sinabi ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, napatitig naman siya ng seryoso sa matanda at kasabay nito ang kanyang pagsagot ng, "At sino may sabi sa inyong naparito ako para gumanti? Nagkakamali ka ng iniisip, demonyo. Naparito ako sapagkat nais ko ng tuldukan ng mga kabuktutan ninyo. Hindi lang si Ama, si Tandang Minda, ang nag-alay ng kanilang mga buhay dahil sa inyong mga walang saysay na prinsipyo. Puro kayo paghihigante, ni hindi nyo tinitingnan ang bunga ng pangyayari." Matapos makapagsalita ni Tia Buling, agad naman niyang ipinakita sa mga nilalang ang kanyang kambal na nakatago sa kanyang likuran. Pagsilay doon ng mga gabunan, bigla naman itong napaatras ng sa hindi malamang dahilan. Animoy, sa puntong yon, biglang nagbago ang paningin nila kay Tia Buling na para bang isa na itong banta para sa kanilang seguridad at kaligtasan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, mabilisan namang nagbago ang kaanyuan ng mga gabunan at kasabay nito ang kanilang pagsugod sa kinaroroonan ng dalaga. Pagsilay niya, napapasunggab na sa kanya ang buong puwersa ng mga aswang. Doon na niya inutusan si Silang mangibabaw sa kanyang katawan habang patuloy na nag-uusal para mapalitaw ang kanyang sandatang nasa espiritual na kaanyuan. Sinigurado niya ding nababalot yon ng sabulag laban sa mga mata ng aswang upang hindi yon magduda sa kanyang sining ng pakikipaglaban. Habang nasa kasagsagan ng pagsugod ang mga aswang, panay naman ang ginagawang pag-ilag at pag-atake ni Sila. Bagaman may mga pag-ataking hindi niya tuluyang naiiwasan, hindi yon sapat para mapahina ng lubusan ang kanyang batang katawan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita ng mga gabunan ang duguang katawan ni Tia Buling. Ni hindi nga ito gaanong makatayo dahil sa pinsala ng kanyang tuhod na siyang naging sanhi upang isipin ng apat na gabunan na hawak na nila ang tagumpay sa nagaganap na labanan. Subalit ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang marinig nilang magsigawan ang iilan nilang kasama habang nakahawak sa kanilang mga dibdib. Ang iilan sa mga ito ay napapaluhod na sa lupa na para bang meron silang iniindang kakaiba sa kanilang mga katawan. Nang hindi na maatim ng isang gabunan ang mga nangyayari, bigla naman itong tumingin sa kinaroroonan ni Tia Buling at walang pagdadalawang isip na sumigaw ng, Ano ang ginagawa mo sa aming mga kasama, Buling? Sabihin mo, ano ang ginagawa mo sa kanila? Itigil mo ito ngayon din! Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi ng nilalang, agad naman siyang napangiti habang sumasagot ng, "Tingnan niyo na maigi ang aking mga kamay. Kung wala kayong nakikita, ibig sabihin, kagaya din nila kayong mga mahihina. At siya nga pala,
nalalapit na din ang oras ninyo. Hindi nyo ata napansin kanina ang mga insektong unti-unting dumadapo sa inyong mga balat. Dahil sa sinabi ni Tia Buling, agad namang dumistansya ang mga gabunan sa kanya ng ilang dipa upang pakiramdaman ang kanilang mga katawan. Nag-umpisa na din sila noong magtaas ng bakod at puder sa kanilang mga katawan nang sa gayoy magawa nilang makontra ang karunungang inilapat sa kanila ng dalagang mambabarang. Nang masipat ni Tia Buling na abalang-abala na ang mga gabunan sa pag-uusal, nagpasya naman siyang lapitan ito ng bahagya upang muling kausapin. Ni katiting na pag-alala ukol sa kakayahan ng mga ito na maiwaksi ang kanyang mga insekto ay wala siyang naramdaman sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala nang magagawa ang mga gabunan upang patayin ang mga insektong kasalukuyang nanunuot sa kanilang mga sistema. Hindi nila maaaring maipagsawalang bisa ang mga kautusan niyang ibinigay sa mga ito, gawa ng parehong kaliwa ang kanilang mga tinataglay na karunungan. Ayon kay Tia Buling, ang nag-iisang paraan para lamang mapatay ang kanyang mga insekto ay sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga pangpatay na usal na nasa panig ng kabutihan. Yun lamang ang makakakontra sa kanyang kakayahan, wala nang iba. Dagdag pa niya na sa bawat pagtaas ng bakod at puder ng mga aswang sa kanilang mga katawan, mas lalo lang nilang pinapabagsik ang mga insektong napapaloob sa kanilang mga katawan. Sa paglapit ni Tia Buling sa harapan ng 4 na gabunan, tanging pagngiti na lamang ang kanyang nagawa habang inilalahad sa mga ito ang peligrong dulot ng kanilang mga usal. Yang ginagawa nyo, mas lalo nyo lang pinapadali ang buhay ninyo. Bibigyan ko kayo ng isang paraan para mawaksi sa inyong mga katawan ang mga insekto kong yan. Labanan nyo ako at paslangin. Sa paraang yan, titigil ang mga ito dahil wala na ako. Wika ni Tia Buling sa 4 na gabunan. Matapos marinig ng mga nilalang ang kanyang sinabi, bigla naman itong napatitig sa kanya habang patuloy na umaangil. Maya-maya pa, agad namang nangibabaw si Sila sa katawan ni Tia Buling nang masipat nila ang 4 na gabunan na nagpalit anyo bilang mga dambuhalang nilalang. Nasa kaanyo-anyo ng baboy, aso, kambing at daga na halos 10 beses ang laki kaysa sa mga ordinaryong hayop. Sa pagsilay doon ni Tia Buling, nananatili naman siyang kampante sa kanyang kinaroroonan. Kinakailangan niyang maipanatili sa kanyang katawan ng pagiging kalmado nang sa gayoy malayang magamit ni Sila ng husto ang kanyang buong katawan. Maaari kasing mawala ng kontrol ang kanyang gabay sa kanyang katawan sa oras na magkaroon siya ng kahit katiting na takot sa kanyang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nangibabaw sa katawan ni Tia Buling ang kanyang gabay nang maramdaman nito ang pagsugod ng kanilang mga kalaban. Mabilisan nitong itinaas ang kanyang bakod at puder sa katawan upang hindi yun magawang madaig ng mga gabunan. Sa pagsalag niya sa ginawang pag-atake ng mga ito, bahagya naman siyang napaatras sa kadahilan ng paulit-ulit siyang sinusunggaban ng mga nilalang. Halos hindi nagkakaroon ng pagkakataon noon si Tia Buling na gumawa ng pag-atake sa kadahilan ng nagtutulong-tulong ang 4 na siya ay pabagsakin. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan si Tia Buling na bulungan ang kanyang kambal upang gamitin ang isang gabunan para paslangin ang iba pa nitong mga kasama. Yun na lamang ang naisip niyang paraan noon upang mabaliktad ang kasalukuyang sitwasyong kinakaharap niya. Nang maisakatuparan na ni Tia Buling ang kanyang nais, dali-dali naman niyang tinawag ang dambuhalang daga para lumapit sa kanya. Sa puntong yon, napilitang umatras ang 3 gabunan sa takot na baka sila ay madamay sa kautosang nilapat ng dalaga sa isa nilang kasama. Paglapit ng nilalang sa kanyang kinatatayuan, agad naman niyang tinitigan ng napakaseryoso ang mga gabunan upang mabigyan niyo ng babala sa mga pangyayaring malapit ng maganap.
Pagmasdan nyo kung anong gagawin ko sa kasama nyo, sapagkat ito'y nalalapit ko na ding gawin sa inyong tatlo. Humanda kayo. Ipapalasap ko sa inyo ang mga pangyayaring kailan may hindi nyo aakalaing totoo. Wika ni Tia Buling habang hinihimas ang ulo ng dambuhalang daga. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang inutusan ng hawak niyang gabunan para sugurin ang tatlo nitong mga kasamang naroon sa kanilang harapan. Pagsilay ng mga nilalang napapasugod na ang kanilang kasama, dali-dali naman silang nagsipulasan hanggang sa tuluyan na silang maglaho sa paningin ng daga. Dahil sa hindi naman maaaring sundan noon ni Tia Buling ang mga gabunan, kung kaya't nagpasya siyang hayaan na lamang ang kanyang inutusan na gumawa ng kanilang trabaho. Sa pagramdam niyang wala ng mga aswang sa paligid, ninais niyang umupo sa lupa habang nagmamasid. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya ang iilang sigbing alaga ng mga aswang, kung kaya't napagpasyahan niyang tawagin ang mga ito. Kampante naman si Tia Buling na magagawa niya ang bagay na yon sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na meron siyang dugo ng aswang maging ang kanyang gabay. Habang tinatawag niya ang mga sigbing naroon, sinabihan naman siya ni Sila ukol sa mga pamamaraan upang matawag ito ng tama. Masyado kasing sensitibo ang iilang uri ng sigbin, gawa ng hindi ito basta-bastang nagtitiwala sa mga aswang na hindi nila gaanong kilala. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tia Buling nang makita niyang yumuko ang mga sigbin sa kanyang harapan habang patuloy na kumakain ng uling. Sa paghawak niya sa mga ito, agad naman niyang napansin ang napakalambot nitong mga balahibo. Indikasyon na kinikilala siya nito bilang kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa dalawang gabunan na naglalakad pabalik sa kanyang kinaroroonan. Paika-ika ang paglalakad ng mga ito na para bang dumaan sa isang matinding laban. Sa pagharap ng mga ito sa kanya, rinig na rinig ni Tia Buling ang mga mahihina nitong pag-aangil. Maya-maya pa, napatingin naman siya sa isa sa mga ito nang marinig niya itong magwika ng, "Anong ginawa mo sa kapatid namin? Bakit kailangan naming humantong sa ganitong karumal-dumal na bagay?" Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo sa kanyang kinauupuan habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, seryosong sumagot naman siya sa gabunan ng, "Ibinabalik ko lang ang mga bagay na ginawa niyo sa amin. Ngayong alam niyo na ang pakiramdam na mawala ng mga mahal sa buhay. Masakit, di ba? Ganyan din ang naramdaman ko magmula nung kinuha niyo ang ama ko sa akin." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ikinumpas ang kanyang kamay sa ere, indikasyon ng pagsasakatuparan ng kanyang mga kautusan sa mga insektong patuloy na nanunuot sa katawan ng mga aswang. Sa pagbaba ng kamay ni Tia Buling sa lupa, bigla namang napaluhod ang mga gabunan habang patuloy na sumisigaw dahil sa sakit na kanilang nararamdaman. Maya-maya pa, bigla namang napasukan ng dugo ang mga ito at kasabay nito ang pagsubasob ng kanilang mga pagmumuka sa lupa. Nang masipat ni Tia Buling na nangingisay na lamang ang mga nilalang, agad naman niyang inutusan ang mga sigbi na lapain ang mga ito na minsan nilang pinagsilbihan. Sa pagrinig ng mga ito sa kanyang sinabi, bigla namang sumugod ang mga sigbin at walang pagdadalawang isip na sinakmal ang mga nanghihinang katawan ng mga gabunan. Kagaya ng pag-uugali ng mga aso, kinaladkad ng mga sigbi na yon ang katawan ng mga nilalang patungo sa likurang bahagi ng kakahuyan upang doon gawin ang kanilang karumal-dumal na pagpatay. Hindi naman yun tinutulan ni Tia Buling, basta sa isang kondisyon na ibabalik nila sa kanyang harapan ang mga kalansay ng kanyang mga kalaban. Sa pagdating ng mga sigbin sa likurang bahagi ng masukal na kakahuyan,
Tanging pagsisigaw na lamang ng mga gabunan ang kanyang naririnig hanggang sa dumating ang puntong tumahimik na ang buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat ang 3 sigbi na naglalakad. Hila-hila ang halos kalansay ng katawan ng 2 matanda. Nang makumpirma niyang katawan yon ng mga gabunan, agad naman niyang iniutos sa mga ito na yon ay ibalik sa masukal na kakahuyan para magsilbing pagkain ng mga uod at iba pang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Nagpasya si Tia Buling na pansamantalang bumalik sa kanilang dating pamamahay, gawa ng malapit nang sumapit ang bukang liwayway. Habang siya ay nasa kasagsagan ng kanyang paglalakad, panay naman ang kanyang pagramdam ng iilang mga nilalang na nagmamasid. Bagaman alam niya ang eksaktong lokasyon ng mga ito, ninais na lamang niyang ito ay ipagsawalang bahala upang maipagpatuloy ang kanyang paghahamak at pang-iinsulto sa kakayahan ng mga aswang. Nang tuluyan na siyang makabalik sa kanilang tahanan, doon bumungad sa kanya ang manggagamot na nakaupo sa labas ng kanilang pinto. Matiyagayong naghihintay sa kanyang pagbalik na para bang meron itong pakay sa kanya. Sa pagtitigan nilang dalawa, nagmarahan namang lumapit doon si Tia Buling nang hindi umiimik. Magandang umaga, Iha. Saan ka ba nagpupunta? Bungad na tanong sa kanya ng manggagamot. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, agad naman siyang tumitig sa manggagamot habang seryosong sumasagot ng, "Hindi niyo na ho dapat pang malaman. Ano man ang ginawa ko kanina, sa akin na lamang ang bagay na yon. Siya nga ho pala, Manong. Ano bang ginagawa niyo rito?" Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong pumasok sa loob ng kanilang pamamahay na siya namang mabilis ang sinunda ng matanda. Alam ko kung saan ka pumunta, Iha. Huwag mong masyadong pairali ng galit ng puso mo. Bata ka pa, marami ka pang magagawa. Malay mo, kaya nagkakilala tayo dahil merong mas magandang plano ang Panginoon para sa iyo. Kung napabayad mo na ang mga demonyong may sala sa iyo, panahon na para ikay mag-umpisang muli at magbago. Mahinahong wika ng matanda. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad habang patuloy na tumutulo ang luha. Pansamantalang hindi muna siya noon sumagot sa sinabi nito, nang sa gayoy makakuha siya ng sapat na lakas para ilahad ang kanyang nasa puso. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napatingin sa manggagamot habang mangyak-ngyak na nagsasabi ng, "Hindi ko pa po napagbabayad ang may sala sa pagkamatay ni Itay. Gulong-gulo na ako, Manong. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Tulungan niyo ako." Dahil sa sinabi nito, doon na siya dahan-dahang nilapitan ng manggagamot para yakapin. Wala naman noong nagawa si Tia Buling, kundi ang manatiling nakatayo habang patuloy na umiiyak. Kahit kasi marami na siyang pinagdaan ng digmaan at mga kaganapan, aminado pa rin siyang kagaya ng ibang dalaga sa baryo, siya ay merong marupok na puso. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano'y bahagya ng kumakalma ang bugso ng damdamin ni Tia Buling. Nangako kasi sa kanya noon ng manggagamot na hindi siya pababayaan hanggang sa dumating ang puntong kaya na niyang tumayo sa kanyang sariling paa. Buling, ngayon ay kinukupkup na kita. Gagawin kitang isang disipulo sa ilalim ng aking pamamahala. Hanga ako sa abilidad mo. Alam kong marami ka pang magagawa. Ang pagiging disipulo mo sa akin, hindi nangangahulugan na tuluyan mo ng wawakasan ng pananaliksik sa karunungang ipinamana sa iyo ng iyong ama. Kagaya ng sabi ko noong nakaraan, mapakaliwang karunungan man sa tamang tao, ito ay kapaki-pakinabang.
Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ginabayan si Tia Buling patungo sa kanyang silid. Ramdam kasi ng albularyo na labis na yung nanghihina sa kadahilan ng halos buong magdamag. Inubos nito ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Kinahapunan paggising ni Tia Buling, nadatnan niya ang matanda na nagkakape sa ilalim ng lilim ng puno. Napakalayo ng tingin nito na para bang meron yung iniisip na bagay na napakahalaga. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman yung napaupo habang kalmadong nakatitig sa kanya at nakangiti. Dahil sa wala naman sila noong gaanong magawa, nagpasya silang mag-usap ukol sa mga bagay na nangyari ilang araw na ang nakakaraan. Ang naging paksa nila noon ay ang kanyang kambal at ang pagkamatay nila Tandang Minda noong sumalakay ang mga aswang. Bagaman mahirap pa sa loob ni Tia Buling na ikwento ang mga bagay na yon, pinilit niya ang kanyang sarili alang-alang sa paghahangad ng matanda na malaman ang katotohanan. Matapos niyang mailahad ang mga totoong pangyayari, bigla naman siyang inutusan ng matanda na pansamantalang isuko sa kanya ang kanyang kambal. Ayon sa manggagamot, hindi umano magiging maganda kay Tia Buling ang patuloy na paggamit sa kapangyarihan nito, gawa ng sinusunog nito ng paunti-unti ang kanyang kaluluwa. Dagdag pa ng manggagamot na kapag dumating na sa puntong nang hina na ng husto ang kanyang katawan, babalikan siya ng manika. Maaaring dalhin siya nito sa kailaliman ng impyerno o hindi naman kaya'y kakainin nito ang kanyang kaluluwa. Magtiwala ka sa akin, Buling. Wala akong gagawing masama sa iyong kambal. Nais ko lang siyang itago alang-alang sa iyong kaligtasan. Huwag mo sanang kakalimutan. Walang saysayang paggamit ng mga karunungan sa kaliwa. Maaring sa ngayon, kapaki-pakinabang sila para sa iyo. Subalit darating ang panahon na sila'y iyong ikasusuklam dahil sa kanilang gagawing paniningil sa iyong mga nagawang kasalanan. Wika ng manggagamot habang pinagmamasdan si Tia Buling na nag-aalangang gawin ang bagay na kanyang nais. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang iniabot ng dalaga ang manika. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, ninais na lamang niyang huminga ng malalim para naman kahit papaano'y lumuwag ang kanyang damdamin. Kinagabihan, habang kumakain ng hapunan ng magmaestro, bigla naman silang naantala nang makarinig sila ng mga pananakbo di kalayuan sa tahanan nila Tia Buling. Habang pinakikinggan yon ng manggagamot, hindi naman ito naiwasang magtaka sa kadahilanang nasisiguro niya na hindi pa gaanong kalaliman ng gabi. Nang hindi na maatim ng matanda ang mga pagpaparamdam, agad naman itong tumayo sa kanyang kinaroroonan at dali-daling lumabas ng tahanan. Pagsilay naman ni Tia Buling na papalabas ang kanyang maestro, agad naman niya itong sinunda ng walang pagdadalawang isip. Sa pagdating nila sa labas ng kanilang bahay, bumungad sa kanila ang pangkat ng mga kalalakihang unang beses pa lamang nilang nakita. Habang pinagmamasdan yon ni Tia Buling, doon niya tuluyang nakumpirma na ang lahi ng mga aswang na yon ay nagmula pa sa ibang bayan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa manggagamot nang masipat niya itong magtarak ng isang maliit na patpat sa harapan nito. Maya-maya pa, agad naman yung tumayo sa kanyang kinaroroonan at kasabay nito ang pagwika nito ng, Hindi pa ba sabat sa inyong pinatay niyo na ang ama ng batang ito? Ano pa ang pakay niyo rito? Okay, ang next episode natin, finale na. Pero ang galing, no? Naging disipulo siya nung manggagamot. Pero ang tanong, paano kaya? Kasi purong kaliwa to si Chang eh. Diba? Tapos kukup-kup sa kanya, purong kanan. Di kaya masunog to? Well, malalaman natin yan sa finale. Pahintay na lang ako. Salamat.